Nagilang kamera nila. Oh, to. Boss Joey. Ma'am, hawakan niyo yung camera, ma'am. Ma'am, hawakan niyo muna. Ay, Ma'am Susan, ibigay mo yan sa mga mababait yan. Sila yung magpipicture. Sa inyo. Ang lister yung sinilas. Majong buntag, majong iba guys. Order of biko. Si Ma'am Geneva Dumanho. Pa! Pagtakang nalilinong ako. Para mabugasan kay murag bukan, gahi, kuni og tubig. Di nila ni magbiko. Okay, gabi gandam naman ko daan. Tugos kahoy na limog kuan ba. Lolo. So naanali sila sa briefing guys, ang idala na ning biko. Hi, hello. Ito yung friend ni nung kapatid niya. Hi. Ha? Really? Pilipino, pero Pino. ay, What's up? Ayaw sa... Ako dili. Pero napay man eh, niya napay mo sa isa naman daw, wala dito. Dili ba kay taga Bohol ko? Hindi siya marunong mag-Bisaya. Ay, hindi ako marunong. Ay, magtagalog na lang ako. Okay, pero ako Bisaya. Okay. Tagal din ako ng Maynila. Nag-vlog siya, sabi ko mag-lipstick tayo kasi masama tayo sa vlog. Kasama daw kayo sa vlog sa YouTube mo. Opo. Ay, kayo taga Davao. Saan kayo sa Davao? Ako ang Davao, siya Bacolod. Ah, shout out din sa taga Davao. Davao. Galing din kayo ng ibang bansa. Ako ay Arizona. Ah, okay. Arizona. Balikbayan ng Pero originally, Chicago. 30 years sa Chicago. Kaya doon ko kay San sinunod. Diego Yeah. si Ma'am Geneva. San Diego. Dito na imong na kay pamilya din. Dito na mag-provide na kayo. Asa ka? Dito Ay, magkasama na kasama siya. siya. Ah, okay. Asa na si Ma'am? Yung number nila is 200. Hi! Good morning! Meters distance away from the wall sharks. And if the wall sharks are getting closer to you, don't panic. Pa! Tawag na? Oh, tawag na. Wala Korean. Korean pa, Ma'am. Korean. Unom ni mo. Okay, mate. Gumanda, mate na. Kuhaan ka ng kuhag. Kamera? Kamera. Kuha ka. Kamera ba? We're taking pictures. Kuya Mario. Halika muna, Ma'am. Bye-bye. Diyan ka eh. Hindi, pag-akit mo dun, bababa mo rin yan. Yung bag mo, Ma'am, na kay Ma'am mo iniwan? Oo. Wait, teka lang yung... Nagilang kamera nila. Oh, to. Boss Joey. Ma'am,
hawakan niyo yung camera, ma'am. Ma'am, hawakan niyo muna. Ay, Ma'am Susan, ibigay mo yan sa mga ano, mababait yan. Sila yung magpipicture. Sa inyo. Ay, iwan mo muna yung slipper. Hindi, yung slipper ni ano. Pa, ipahulang pangita sa slipper dito pa. Ang lister yan sinilas. Asan si Ma'am Susan? Ay, si... Ako, ito na jacket, ma'am. Jacket daw. Jacket mo, ha? Dio. Ay, Dio. Salamat ka, kay Sir. Salamat, sir. Ay, kakagulat ka ha. Ayan yung sa camera, please. Akin na. Ay, yan, bigyan mo. Oh, sino bang nagpicture? Ay, Jake! Jake, kay Jake. Thank you. Pagpala. Ay, Negros. Pero may ito ka daw. Saan sa Negros ka? Bakulod. Ay. Pero, alam mo na, Ang ganda oh, Ma'am Susan. Tamang-tamang pagkakaluto. Masarap daw talaga yung biko. Palagi akong nakikita ako sa vlog niya, nagluluto nito. Kaya sabi ko, order ako. Ay, nung nakaraan di ka naka, ano? Kumain ako, binigyan mo ako ng isang cup. Ah, oo, nung pag-uwi nyo. Kaso lang nakakahiya naman yung ano, husband mo kasi pag nasa resort doon kami sa Tumalog Cruise, pinagpupulot niya yung mga basura. Oh, yung Kasi kalat daw. papel, Mga papel, mga plastic. Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng makalat. Masarap talaga, ma'am? Very good. Gusto niyo mo kuan? Hindi. Titikman na nila yung biko. Ay, si Ma'am Susan, oh. Kasi kanina pa yung gustong kumain na, ano, gusto na niyang, ano na may, ano, si Kwati. Dili na. Dili na. Uy, pala mo yung Si, Gusto ka? Try? tayo daw siya. Si nanay di lang kumakain ng ganyan. Saan? Sarap. Hanapin niyo siya. At ang biko niya is the best. Ruby Provinciana yung ano Ruby Provinciana. hanapin kita, ma'am. Follow. Ikaw dito. Ay, Kiki. Malapit lang kami ng, yung bahay namin, malapit lang ng dagat. Pwede kayo magligo-ligo doon. Pagbalik nyo. Oh, di ba? Masarap doon. Nakadalawang bisis pa siyang Kumain ng umayos. Ano, biko? sabi ko. Naka-YouTube yan tapos makikita ka dance nila. Si hi ka muna sa YouTube. Hi sa mga followers ni Kakain Ruby. ako para Sarap. Salamat, Ma'am Susan. Salamat, Sir Mario. Salamat. So much. Salamat, Ma'am. Salamat, Nanay. Ha? Nay? Uy, nagpuhom July. Hapitong taka dito. Nay kay birthday sa mong tatay nagka July 2. Mag-reunion mi balik. Asa ang kuan pa? Garcia raman mo no? Oh, Garcia raman pwede ra ka. Salamat kayo. Ako alalay ni Nanay. Dali, Nay. Uy, nakita ko kuan. Sa mukha ko naman. Ako yung dadang balay na lang ni. Ipasaom sa agad. Ibaw pa na lang sa imong tatay. So ni Ma'am Geneva, Ma'am Esther. Esther. Akin ako Esther. Oh. Ate Esther. Uy, ako. Si Esther Dili. without H. Na ako yung sister na Esther Esther, po. Oh, si Kuan. Katuray, what day vlogger. Oh, si Kuan. Kumusta naman to yung sa un? Na naman hindi naman siya. Si Ma'am Geneva talaga yung ano yan. Operation. Asa mo kadapit na eh? Ato, si Lula sa paisot sa Lula. Bikas sa daw. Sige na, I love you, Noy. I love you. I love you. I love you very much. Sige.
Binigay ko na yung susi, di ba? Kanino? Wala ka ng chocolate niya. Tagaan ka? Ibo ba? Tagaan ba? Mario, ingat po kayo sa biyahe lagi. Asa ka? Opo, dito ka? Ay, siya pala yung magdadrive. Pwede na pala. Dalawa. Daan ko na lang sa bahay, sa bahay mo. Dagko, ra ba to? Amo, taas to? Taas? Dili na lagi. Sunod na lang. Gumari ka? Ano sa man ka? Pagkuan. Ipapick up na mo. Layo. Aray sa sinusan. Hala, sayang. Sige, ready na Hindi niya. sayang kayo ba? Inilagyan na ni ma'am. Sige na, kaya nagulat na si Juan dito. Salamat ka ayo. Diyan isa tabi. Kita nagkikain person. Ha? Ay. Tuwalya. Ay, magkasya pa kayo dyan. Pila ba yung mag... Si Susan din dito. Di, kaya pwede ko mo sakay taman dito. Hindi man niya mga sudan. Ako yung ibutang. Lagi mong halaman. Di lagi. Di na lagi. Ingat po kayo. Thank you. Susan, thank you. Sir Mario, thank you, Sir Mario. Teka lang, kausapin kahan. Hindi. Uy, ano ba ka? Ay, Salamat. di pa na-open. Unlock mo, Kuya Maria. Please. Thank you. Hindi pa. Ikaw na lang. Ito yung na-open, oh. Ang bintana ang na-open. Ay, nasa nga diri? Ay, hello, thank you very much. Ingat kayo. Salamat ha, ingat kayo. Ingat kayo, sir. Diyan lang yung bahay ko, sa baba. Ibiyaan man kariyot. Nagsimba man sila ate. Hindi ako ga-guide. Salamat ka, Johnny. Uy, nanadig. Nagsimba. Nagsimba, guys. Viva Pit Senior. Ayun na, natumba na. Ano na silang ipakaunak? Discuss? Dili, manok o gatong kuwan. Tubig nila. Chicken, wapa. Kapapay pag human ako pagkaon. Abli, madigbalay dire. Kuri mo gisarado di ay. Asa, wala na ako sarado kasi dante di ka sulod. Dihara po siya gahulat sa portahan. Hatod ni niya pag naglingkod naman dito yung ko uli. Yan uli siya. Pag-abot ako diha sa portahan. Pero dali raman sila kay gadali magud sila. Ano ko nang wala pini-chat naman. Di bawa sila nag-online jud. Wala ka nagtingon niya. Mag-ingon ko nga ganihara sa kong chat. Hindi ba pala mo kung nanaan na bus briefing. Piang na nadaan. Nahalok pili sa inyo. Kung sa kanang imong ginsan mo day. Hindi kayo maniud to ta. Maghatod ay mini Crystal guys. Kuan guys kay hatod sa ni among bata. Siya ra usa ko ray hatod babaw sir. Hapon. Hatod na ay kuan kay bugat iyang bag. Asaan? Dili ay. Di pa ni sa mularga. Kurang. Para makatansya ko sa kabugaton niya. Kaya ra man oh. Ayan. Kaya ra kayo. At least hindi naog lang namin imo ka magkuan. Amping, love you. Bye. Nabay amping. Guys, so Tagalog pala tayo ngayon kasi manonood sila yung guest ko. Salamat pala ni Ma'am Geneva Dumanhog, ang pamilya. Yang mga friends to guys, kaya nagtagalog ako kasi taga Davao siya. Tapos yung isa taga matagal na silang hindi nakatira sa Pilipinas kaya nakakaintindi lang sila ng Tagalog. So ngayon magtatagalog tayo guys. Galing pala kami naghatid ni Cristel. Tapos salamat pala sa ang bait nila si Ma'am Susan, Ma'am Sir Mario. So gustong-gusto nila yung lasa ng ko guys. Lasa ng aking biko. Salamat pala. Salamat kay Ma'am Geneva Dumanhog. Salamat si Ma'am Geneva Dumanhog guys. 2 beses na siya pumunta dito. So nung year yun, parang year 2024 yata yun sila nagpunta dito. Kasama yung husband niya. So
So, nagtumalog kami nung time na yun. Salamat kayo, Ma'am Jenipa. Nag-order siya ng biko. Yun nga, nagustuhan nila yung biko, guys. Masarap na yung lasa. Pati yung Tagalog nilang kasama. Nakalimutan ko yung pangalan. Tapos, ang hindi ko nakalimutan lang si sister na lang. Esther. Kapatid ni Ma'am Jenipa. Salamat kaadyo, Nimo. Salamat kaadyo. So, Tagalog, Bisaya. Maraming salamat pala sa inyo. Salamat sa inyo ang nakipag new friends. So nangulib 8 man nang siya nang ngalabit. Kasi ang ingay-ingay nila, guys, kasi nang wag. Ayan naghahanap ng babae. Kasi puro lalaki to eh. Ayan si Munmun at saka si Minmin. Si Munmun at saka si Minmin, yan ito naman si KitKat, pinaghiwalay namin. So maraming salamat pala sa yung lahat, guys. Salamat pala sa mga new followers. Salamat sa inyo yung lahat. Ngayon lang ako nagtagalog, guys, kasi manonood daw sila yung vlog nila na nanonood sila ng whale shark. So matagal ako sa Maynila, guys, pero nabulbulol na ako ng guys, magtatagalog. Ito pala, guys, is kalnara. Ayan malaking kalnara. Iano ko to yung buto nito kasi itatanim ko. So sayang pala, Ma'am Jenipa, kasi yun nga, nagtanim nga ako ng dalawang rubber plant. Tsaka ito kasi yung dalawang rubber plant sana dadalhin sana to sa Mualbual, kaso lang maliit lang yung nila, sasakyan. Ito sana, Ma'am Jenipa, yung dadalhin mo. Dalawa kasi to eh. Dalawa yan. Kaso yun nga, walang masakyan. So yun lang, guys. Maraming salamat. Marami akong tanim dyan ito rubber plant din to. Ito na variegated. Kaso lang may bibigay nga sana ako yung dalawang bumbil, kasi gusto nga yung dalawang bumbil. Ay, teka lang, iikot muna tayo dito, guys, sa bandang kusina, kasi mayroon din ako dung pinutol na rubber plant kagabi. May pinutol ako. So, hindi ko pa natanim. So, itatanim ko pala yun ngayon kasi inano ko yan eh, minarkot. Ayan dalawa. Minarkot ko to. So, mayroon na siyang mga ayan So, dito ko yan siya pinutol kasi, ayan pinutol ko siya, guys. Kasi may na siya, may umusbong na, ayan Ilan yung umusbong niya? 1, 2, 3, 4. So, dito, 1, 2, 3. So, 4 din. 4 yung para, lang siya dito, iikot lang ng ganun ba, hindi siya mainit. So, ito, ililipat ko pa to, guys, sa, itong dalawa. Ililipat ko pa to, guys. So, nainitan na. Pasok ko muna dito. So, marami akong tanim. Ayan yung mga bagong followers ko dyan. O yan, marami akong tanim dito. So, ililipat ko pa yun mamaya, guys. Isilong ko muna kasi mainit. Cool, dawata sa rikul, be? Nak! Dawata sabi hinay-hinayaw kuan ba kay masanggi. Kay matandog dihang kuan, guys, hinay punuan na Hinayi ba? Butang to sa misa kay init diri. Apa na ibalhin ng jud tanong. Hinayi kay agkan na aning tubo. Ay hawiri diha diri. Hinayi pagbutang ba kay mabali ng mga sanga-sanga. Ganahan pa kay kuan, guys, kanang buhaton. So init. So thank you for watching, guys. Ingat po kayong lahat, amping ug ampo. Viva Pitchenyor. So diri ta sa kusina. So man yung kusina, guys. Salamat kayo ni Ma'am Bini ng among kusina. So nagpuli day kung uguan kortina. Parang kabisi lagi ang one, guys, kay nagpuli yung kortina. Kay kuan para mabago-bago po diya sa kusina. So ganahan kung magkuan na po kung kortina, guys, nga kanang dili na buwak-buwak ba, kanang plain na ang color. So thank you for watching, guys. See you my next video.